Hello guys, good morning. Welcome to my YouTube channel. Ayun guys, kami ngayon ay pupunta kami ng Ibaan. Kami sama po, atid yung aking anak sa Ibaan. Bibili kami ng suman doon. Kaya ayun, pupunta kami. Napatraffic kami. Kasi traffic ngayon. Barakahan ng Rosario. Rogers at saka ang Shuttles. Yung barangay Masaya. Ito na po yung barangay Masaya. Matagal po kami dito nakatira dati. Kami 14 years po nakatira dito sa barangay Masaya. Ito naman po ang barangay San Ignacio. Matagal po kami nakatira sa San Ignacio. 13 years kami nakatira. Ito po ang school ng San Ignacio. Dito po nagtapos lahat sa elementary ang aking 5 anak. Ito po ang barangay San Agustin. Going to Ibaan ang Bulto. Ito naman po ang restaurant ng San Agustin, Doming's Restaurant. Hindi ko po makakalimutan kasi po doon po ako nag-birthday. Celebrate ang aking birthday. 50th birthday. Po, Ibaan na po kami. Ito na po ang Jollibee ng Ibaan. Yung po ang Dunkin Donut ng Ibaan. Cute. Yung po Jollibee ng Ibaan. Dito po kami sa Ibaan, guys. Makakabili na kami ng suman. Ito po yung kanilang covered court ng Ibaan. Yan po. Covered court ng Ibaan. Asan ang suman? Nasaan yung magsusuman? Ayun po, doon kami bibili ng suman. Oo. Doon po kami sa sentro ng Ibaan. Ito po ang simbahan ng Ibaan. Ngayon naman po, tayo ay bibili ng suman. Ito po guys, bibili muna tayo ng suman. Anong bibilin mo, be? Tinapay na may. Tinapay na may? Ako, kaunti na talaga. Muntik na tayo hindi makaabot. Wala na pong kamuting kahoy? Ito na lang. Sige po, isa pong kamuting kahoy at isang malagkit. Yun po dinadayo namin dito. Suman ng iba. Sino po? Makain po kayo sa akin. Wala po yung aming suma. Ubusin na po. Sige po. 75 po lang. Wala na akong Salamat po. O naman po, bibili kami ng tinapay. Kasi masarap po talaga dito ang tinapay ng Ibaan. Dito po yung dinadarayo po talaga. Uwi na kami guys. Balik na ulit kami sa Rosario. Nakabili na kami ng aming sadyang suman. Kami po ay nasa biyahe na. Ito po. Pabalik na po kami ng
Rosario. Kami daw pala maglulumi guys. Hinahanap pa namin yung lumian na sikat dito sa Ibaan. Kasi masarap daw, dinadarayo daw po yung mga greatest lumian. Nahanap pa po namin. Parang dito na. Baka ito na, sinasabi. Ito lumian din itong nandidini eh. Ala? Ha? Greatest? Saan? Ah, yun. Dito na po guys. Nakita na po namin yung greatest lumian. Papasok na po kami guys. Tsaka gutom na rin po kami. Wala pa po kaming almusal. Umalis po kasi kami sa amin maaga. Guys, ito po yung mga pagkain nila guys. Ito po yung mga gusto niyo po mga ito po yung kanilang mga pasalubong dito. Ito mga pasalubong.